Magandang araw po sa inyong lahat at uh, welcome po muli dito sa ating channel Ang video pong ito ay karuktong po ng ating mga nakaraang video tungkol po sa uh, Paano pong mag-repair ng automatic washing machine So ngayong araw na ito ay ipapakita naman po namin sa inyo Paano po uh, binabaklas po yung tab Kasi may mga customer po na gusto po nilang i-cleaning yung ating washing machine yung loob so tatanggalin po natin yung tab pakita po namin sa inyo kung paano po uh, binubuksan at tinatanggal po yung tab para malinis po natin yung loob okay guys so samahan nyo po ako sa araw na ito so ayan po ito po yung ating tab uh, tanggal na po yung cover nito and then uh, para po mabuksan natin ito guys ayan po titing makikita po natin yung loob so ito po yung palsetor So meron po siyang screw dito, tatanggalin natin yung screw para po maalis natin itong pulsator. Yan. So ito po, after po na matanggal natin yung screw dito guys sa gitna. Ah, uh, po. Yung screw po dito, after po na matanggal natin so pwede na po siyang mahugot Ayan, tatanggal na po natin. So, meron po kasi siyang supply dito. Kaya po kumakapit. And then, kailangan po natin ng back range para tanggalin po natin ito guys. So, meron pong apat na screw dito. Ayan po. Ito po. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tatanggalin po natin yan. So, ayan po, natanggal na po natin. Para po yan ay mailabas po natin, kailangan po nating tanggalin itong uh, cover po ng outer tab. Natin guys, ito po. So, kailangan po natin ng screwdriver at uh, tatanggalin po natin itong mga screw. Then meron pa po ditong isa. Ayan. Pag natanggal po natin siya, alis na po natin tong cover. So, guys. So naalis na po ito. So ilalabas na po natin tong tab. So ito po yung tab natin guys yung ating inner tab, ito po so ayan po, pwede po natin sa linisin okay and then, ito naman po yung ating uh, outer tab So meron pong ito po yung sa drain natin guys. Drain. Yan po dumadaan yung tubig natin. Kapag ka po nagte-drain tayo. Dito po. Okay. So tatanggalin po natin sa pagkakahanger guys. Ito At ating tab. Okay. So yung hanger po ng tab para matanggal po natin. Ito lang po yung guys yan. Nakasabit lang po siya. So pwede po natin tanggalin para po maalis natin to. Ayan, ganyan lang po siya. Nakasabit lang po ito. Ayun. Nakasabit lang po yun ng ganyan guys. Apat po yan. Apat na kanto. Nakasabit po siya. So alisin po natin siya para matanggal po natin yung kitlats. So ayan po guys at natanggal na po natin ngayon tatanggalin po natin yung ating gear clutch at matanggal uh, na po natin itong ating gear clutch assembly po ito guys uh, normally po pinapalitan po siya ayan. pinapalitan po ito isang buo kaya po medyo may kamahalan pero kung uh, gusto nyo rin pong i-repair so ayan guys Ang ating pong gear clutch. Ah, uh, ang no, mostly po na nagiging problema nito ay uh, hindi po umiikot itong ibabaw. Ito. Yeah, pagka po umiikot ito, ito pong ibabaw hindi po umiikot. Kasi po hindi po nag-i-engage. natin guys, may gear po ito. Ayan po. And guys, uh most of the time po na hindi nag-engage ito. Ang problema po dito. Ayun. Kasi pagka nakaganyan po siya, uh umiikot po ito. Magaano po siya mag, uh, Pero po kung may problema po siya kung minsan nagwuwash siya, hindi po nag-spin. Ang isang naging problema po ay uh, yung spring dito sa loob. May spring po 'yan. Okay, so try natin buksan guys ha. ginawa ko po, uh, nilagyan ko po na screwdriver para maging stopper po. So, ayan. At nabuksan na natin. So, ipapakita ko po sa inyo yung nasa loob. Ayan, na supply po ito guys. Kapag ka po nasira po yung sly, ayan, uh, hindi na po rin iikot yung shafting natin and then ito po yung gear titingnan rin po natin kapag kabungi na po itong gear kailangan po itong mismong lock nya ito so guys so yung lock nya no? ay uh, gumagana po siya So ayan guys. Ito po yung ating gear. And then Ayan. Ito po yung spring na siya pong uh, kumokonekta. Ayan, ito po yung bushing. Ito po yung spring natin, guys. Nakadala sa nagiging problema, napuputol po yung dulo. Pag naputol po yun, ay wala na pong kakapitan ito pong ating uh, gear. Kasi dyan po yun kumakapit. Ayan po. Dyan po siya nakakapit. So pagka ito po uh, umikot ng ganon, ito pong spring natin, yung po dito sa busing, sumisikip po siya. Kaya po, uh, pag sumikip po siya, ang mangyayari, iikot po yung ating shafting ito po sa taas. Kasi ano po yan eh, uh, dalawang busing po yan guys. So dalawang busing po yan guys, ito po oh. Isa po sa ilalim, sa isa sa ibabaw. Yan, ganyan po yan. So, may putol po siya. Kapag ka po, ano, kapag ka po para po paikutin yung ating uh, uh, yung pong ating ano yung ating inner tab yung po yung stainless na yon so ito guys papaliwanag ko po ah uh, meron po tayong dalawang bus meron tayong dalawang busing dito na magkaroon na size magkapareho po so ito pong ating spring ayan Ah, uh, ito pong spring, meron po siyang maliit na nakalikong dulo. Ito guys, oh. So, ayan. Kapag ka po iyan, kumisan po napuputol ito. Pag naputol po siya, hindi na po gagana tong ating uh, gear clutch kasi ito po yung gear clutch natin. Ngayon, pag naputol po 'yan, magiging resulta po, gwa-washing po siya pero hindi po mag-spin. Kasi Uh, ito pong spring na ito makikita mo po ayan magkasing po sya ayan guys ha so ayan po at ito po yung ating spring ayan ayan nakaganya po sya guys so ito po yung dulo ito po na nakakabit po dito sa ating gear eh nakikita niyo po yung mga islat na 'yan. Diyan po nakatapat 'yon. Ngayon po, guys. Kapag ka po ito ay uh, ito po ng ating ito pong ating uh, retractor o yung drain motor, bumatak siya ng ganyan. Ayan. Dito po sa loob nito. Ayan guys, sa makikita mo. May meron pong brake 'yan dito sa loob. Ayan, ayan 'yan po. Ayan. Pag ito po binatak po nung ating uh, retractor, ayan. Yung pong brake magdi-disengage tapos po yung yung pong ating spring dito sa loob. Dahil nga po umangat po ito, ito po pinakalak nyan eh. Toto toto toto. To. Ayan. Pag mangat po yan, yung pong ating spring. Ayan guys, kanya na mangyayari. Parang tinanggal nyo po ito. Ang mangyayari po yan ay ah uh, hahapitin po itong spring kasi spring nga po siya. So hahapit po siya. Ang magiging resulta guys, ito pong uh, nasa baba na busing, kakapit po siya ang ganyan. Pag kumapit po siya, ang mangyayari po ay iikot po yung ating uh, tab. Ayan po stainless na yun. Iikot po siya kasi naka-engage po siya. Kapag ka po itong gear, guys, ay naglak po dito. So yan makikita po natin ano. Ayan. Kasi nakaganyan po yan. Kapag ka po ito ay bumalik. So ito tulak nito ng konti yan. Yeah, Pagka tinulak niya po ng ganyan. Ang mangyayari po yung ating spring. Bubuka po siya kasi ikot po siya ng uh, clockwise. So ang mangyayari ko ipapakita ko sa inyo. Tinulak pong ganyan. Luluwag po yung spring. So pag maluwag po yung spring, spring So, ibig sabihin, lumuwag pong ganyan. Ito pong spring, hindi po kakapit dito sa busing sa taas. Ito. May busing po kasi yan, guys. Eh. So, kaya tanggalin natin, ha? Para makita nyo. Ayan. Pagka po lum, um, ah uh, uh, lumuwag siya ganyan, tumilis, luluwag po ito. Ang mangyayari po, ito po, saka ito, mag-disengage magdi po siya hindi pag umikot po itong motor kasi di ba may puli po tayo rito yan. pag umikot po yung motor na ganyan iikot lang po itong ibabaw yung pong ilalim hindi sa kapag ka po ganun na nangyari ang iikot lang po ay yung uh, palsetor o kasi naka wash mode po siya pero kapag ka po ito umangat ang mangyayari po sa ispr spring dahil normally nga po itong spring is uh, naka masikip siya. So mangyayari magdi-disengage ito. Ah, uh, I mean magi-engage po itong spring. So itong dalawa na ito, iikot po siya na sabay. Pag umikot po ito na sabay, kasama po yung tab. So pag umikot po siya na sabay, nakaangat po ito. So yung spring hahapit po siya kasi bumitaw ito. Kusa po syang hahapit. Ang mangyayari po iikot po yung tab. So on that case naka-spin mode po siya. Kaya po nag, uh, nagpapalit po siya ng, uh, ng spin mode at ah, saka po ng wash mode. Kaya nga po ang tawag namin dito sa ano sa sa motor. Ito po. Ito po yung motor na yan, Na siya pong bumabatak dito. Ayan, siya po yung bumabatak dito eh. Ayan, pagbatak niya po, uh, nariretract po itong ating Uh, gear clutch from wash mode mapupunta po siya sa spin mode kaya po ang tawag namin dito hindi po siya drain motor ang tawag namin although na ang pangalan niya po is drain motor pero tinatawag po namin siyang retractor din kasi nga po uh, magumpisa po dun sa ano sa wash mode i-i-retract niya yung wash mode papunta po sa spin mode kaya po retractor po ang tawag namin Okay, so makita nyo guys, hindi po siya pumapasok oh. Kahit ipasok mo siya kasi normally pong masikip talaga siya. So kailangan pong uh, pihitin nyo ng konti para bumuka at para po pumasok. Yan. Ayun, pumasok na po siya. And guys, so kapag ka nakaganyan po siya, walang gear. Ito po kasama uh, kasama po yung uh, yung tab naiikot. Ayan po. Medyo matigas po siya. Kasama po kasi ang tab na umiikot dyan. Ganyan po ang uh, nagiging function yan. Kaya po uh, nagpapalit po siya. Okay. So ayan po yung ating uh, ating uh, gear clutch. Kapag nasira po siya, Normally po nasisira ito. Napuputol po siya. Kapag naputol po siya, mahirap na pong uh, repairin. Kaya ang ginagawa po namin, although na kaya pong i-repair ito kung naputol po siya, babaluktotin uli. Kaya lang po hindi po tumatagal. Kaya po we suggest kung masisira po itong gear clutch, i po na ang assembly para po walang problema. Okay? So yan guys at naipakita po namin sa inyo ah, kung paano po tanggalin yung ating inner tab at saka po paano po tanggalin yung ating uh, gear clutch and then paano po siya gumagana. Sana po ay nakapag-share po kami sa inyo ng kaunting kalaman at uh, naka, nakapagbigay po kami ng konting informasyon tungkol po dun sa assembly po ng tab at saka ng gear clutch. At uh, doon po, po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, paki-subscribe po ang aming channel. Paki-hit na rin po ang notification bell para po doon sa mga bagong videos na i-upload namin. At uh, sana po ay palagi niyo pong subaybayan ang aming channel at uh, marami po po kaming i-upload ng mga videos. Kaya kung meron po kayong katanungan, uh, paki-comment na lang po sa baba. Uh, doon sa comment box pakicomment po. Then, eh, kung may mga request po kayo na mga videos at kaya naman po namin gawin, ay uh, pakinotify na rin po kami. Hanggang sa muli. Uh, at maraming maraming salamat po.